Alright mga bay, ito na, papakilala ko na sa inyo ang bago nating makakasama sa ating paglalakbay. Ito yung naging kapalit ni Sickboy o yung Classic 135 natin. Isa sa mga pinaka latest ng Yamaha ngayon na Sniper 155, no? So wala na tayong masyadong RT dito, no? Mabilis ang review at madaling intindihin lang yung ating babanggitin dito kung ano ang meron dito sa bagong series ng Sniper 155. So ito na yung B3 mga bay, no? Ang pinaka latest na Sniper na nilabas ni Yamaha ngayon. So ito mga bay, standard lang to. 2021 model itong nakuha natin, no? So second hand ko na to nakuha mga bay. Yan. So halos brand new pa. Wasari pa nung makuha natin to sa baliwag sa tropa. Yan, no? Oh, let's go. So simulan na natin yung kanyang review kung ano meron dito. Of course, ang una sa kanya ay BBA na siya, no? Variable valve actuation. So yan, pag-usapan natin. At yung kanyang diacetyl, ano nga bang mga ibig sabihin yan? So ano ba, no? So unahin natin yung looks niya mga bay. Kung titignan mo siya, para siyang maliit na R1 or kaya naman R15, no? Yung mga latest ngayon na mas pinerfect yung pagka aerodynamic niya, no? Yung looks niya ng kanyang katawan, ng kanyang body pairings, no? So kung makikita natin to, mas malaki na ito, mas malapad to ng kaunti kaysa sa B2 na Sniper 150, no? Yung tukso. So dito naman banda makikita nyo mas pinalapad, no? Mas pinalapad na katawan. Ayan, no? Tapos nagkaroon na ng napakagandang hubog yung kanyang pairings, no? Yung kanyang plastic, no, di ba? So ayun, kung makikita natin yung harapan, halos kamukain siya nung Aerox na 155, no? Ayan. So yung headlight niya, ibang iba na rin to sa nauna. Ayan, etong headlight nito mga bay, ito yung low beam. So pag under pa lang ng makina, iilaw na to kagad. Pagka nag high beam ka naman, nandito sa baba. Ayan, ito po yung kanyang high beam. So wala po tayong makikitang bulb dyan, nakatago. So LED na po yan, LED na yung kanyang mga headlight. Alright, ganun, no? So kung makikita natin, napakaganda ng pagka-glossy ng kanyang pintura, no? At yung mga itim na parte, talagang makikita mong premium na premium yung pagkakagawa at pagkakapintura. Dito, no, yung cloth lever niya, talagang quality yung pintura. Talagang perfect. Maganda ang pagkakagawa dito ni ngayon ni Yamaha dito. So dito naman sa digital, sa panel niya, so full digital to lahat, no? Yan, no? So makikita natin, andito na lahat yung check engine, high beam, low beam, signal light indicator, temperature indicator. So makikita natin yung RPM niya, digital na rin yan. So andito rin yung gear indicator. So speed, yung speed mo kung gaano kabilis ka tumakbo. Trip A, trip B, or may oras din siya, may orasan. Fuel, eco mode, fuel, average. Okay, no? So odometer, so wala naman masyadong special, no? Sa normal lang, basic. So isa sa mga in-upgrade na ito ay meron tong kill switch, no? Merong kill switch at meron din siyang built-in hazard, no? Yun, no? Nag-hazard, no? So yung signal light nito mga bay, valve type pa rin, no? So ang kanyang passing light andito na rin sa headlight, sa high beam, no? Ganun lang, pindot. So normal naman, signal light, kaliwa kanan, busina, no? Mamaya sound check tayo.
Ayan, so balik tayo dito sa kanyang katawan, no? Yung puwet niya mga bay mas pinalapad, no? At yung kanyang ito, yung fender, no? Ibang-iba na rin to sa naunang version, sa B1 at saka sa B2. Pati yung kanyang signal light sa puwet, LED na rin yan, patulis, no? Parang mas lumiit, no? Yung pipe naman natin, makikita natin na parang mas tumaba siya, siguro dahil lang siguro sa cover, no? Yan. So wala naman masyadong nagbago dito. Yung mags, same size pa rin sa naunang version. 120 by 70 by 17 yung gulong sa likod, at sa harap naman ay 90-80, no? 90-80 yung sa harap, 90-80 17 pa rin. So ayun, so ang dito pa ang ina-upload sa kanyang kaha ay built-in na yung mga hindi ka na bibili ng engine cover, talagang kasama na rin siya. Ayan, so yung preno niya okay naman, napakakapit ng kanyang mga preno. Yung R edition ng mga bay ay dual piston dito, no? Dalawa itong piston caliper at keyless. So wala sa makina, halos wala naman silang pinagkaiba. Same pa rin. Okay, alright. Side mirror standard pa rin kagaya ng nauna. So dako naman tayo sa kanyang makina. Isa sa mga special dito. So meron na itong 155cc, no? 155cc na piston displacement. So mabilisang kwentuhan to. At meron tong 17.7 horsepower. Pinahina lang ng konti sa R15 o sa XSR, yung Retro Classic, no? Ayan. So malakas-lakas na ang makina nito, at ang in-upgrade pa dito ay ito ay 6 gear na, no? 6 gear. 6 na ang cambio. So ang kanyang sprocket naman sa stock, meron 46, 14 yung sa engine sprocket. Yung sa rear sprocket naman ay 46. So malaki, dahil 6 gear na nga siya, no? So napakaganda ng torque ng bike na ito mga bay, promise. Dahil isang buwan ko na rin itong gamit, ngayon ko lang napakilala sa inyo, no? Hindi man to kasing bilis ng Raider FI, pero pagdating sa long drive at sa hatakan, siguradong mag-i-enjoy ka mga bay. At ang fuel tank naman nito ay meron tong 5.4 liter, no? So malayo-layo na rin tong mararating ng kanyang tangke, no? Dahil in-upgrade nila, no? Dahil yung dati 4 liters lang, ngayon 5.4 na, malaki-laki na. At ang fuel consumption nito, kung chill ride ka lang naman, 80-90 lang ang takbo mo, kayang umabot ng 45 km per liter. Ayan, so nasubo ko na rin yan. So ano nga ba tong variable valve? Yan, no? Ito yung sinasabi na pagka nasa low RPM ka at ang takbo mo ay chill lang naman, bawat bira mo 80-90 lang ang yung top speed, ay para kang napakatipid sa gasolina nun. Doon mo maaabot yung 45 km per liter. Pero pag bawat arangkada mo ay may galit o kaya namang haklit ka talaga, lumagpas ka na ng 100, doon gagana ang kanyang variable valve actuation. Para siyang built-in na racing cam, no? Built-in. Pagka gumana ang kanyang variable valve, mas lalo mong mapipil yung kanyang power, yung kanyang hatak. Anyway, kahit na hindi gumana ang kanyang variable valve, chill ka lang, feel mo pa rin yung hatak niya. Pero pagka binirit mo talaga siya na asin galit ka, galit din yung motor, talagang mas ibibigay niya yung gusto mong takbo, no? Talagang galit talaga, no? Hataw talaga, no? At isa pa, yung torque talaga ang napakaganda dito. Ayan, yun po ang aking pagkakaintindi sa isang variable valve actuation. Low RPM, low gas consumption. Sa high RPM, more power, more speed, more gas. Ganun lang. Ayan, dito dako naman tayo dito sa diacetyl. Ano nga ba ang diacetyl mga bay?
So ayon sa aking pagsasaliksik, malupit no, pagsasaliksik talaga. Ang Diasil ay exclusive lamang no para sa Yamaha Motorcycle Company. Na limit lang natin na makikita sa mga liquid o mga decoolant na motor na gawa ng Yamaha, no? So or mas kilala natin na chrome bore. Yung chrome bore na yun mga bay, ibig sabihin mga bay ay meron silang special na metal na ginamit doon na mas convincing at mas long life pagdating sa mga long drive dahil mas na-absorb niya yung init na nanggagaling sa combustion or yung mga sinunog na gasolina. So hindi siya basta-basta iinit dahil merong humihigop doon na klaseng metal na sa init na galing sa piston or kaya naman sa block na talagang inaalis niya or kaya binabawasan niya yung heat temperature ng block at ng piston. Yun po ang aking pagkakaintindi sa Diasil, no? Na pero once na masira po yung block na chrome bore o kaya naman ay hindi na po ito nare-rebore. Talagang disposable na siya, kailangan mo na siyang palitan. Hindi kagaya ng mga steel bore na pwede mo siyang i-rebore para makapag-adjust ka ng piston, no? Piston ring. Ganon, 'di ba? Kasi pagka chrome bore kasi itong mga bay, pag nagasgas na yung uusok na yon, papasok na kasi sa combustion yon, hahalo na yung langis at sa gasolina kaya nagkakaroon ng usok. Dahil may gasgas na yung lining. Ayan, yung Diasil mga bay, hindi ko na ididetalye ng buo. Basta special na metal yon para sa mga decoolant na motor na gawa ng Yamaha. Ayan. So ang height nito mga bay, wala na, hindi na natin sasabihin yung ilang millimeter to, mga mm to. Para sa akin, ako ay 5'6". Medyo tiptoe ako dito sa kanya. Dahil mataas siya mga bay, mataas. Mataas siya. Kaya the best sa kanya yung 5'6" to 5'3". Pag masyado ka naman matangkad, parang hindi bagay tignan, no? Dahil masyadong mahaba yung legs mo, masyadong mahaba ang tuhod mo, no? Ayun lang ang aking dito mga bay. So, napakilala ko na sa inyo si Sniper. So ang pangalan nito mga babay ay mga babay tuloy. Ang pangalan niya mga bay ay Apo, no? Kumbaga ito na yung apo ni Lolo. Ang lolo kasi natin ay si Classic 135. Ngayon ito na yung Apo. So ang pangalan niya ngayon ay Apo. So ito na yung magiging bago nating kasangga, bago nating kasama sa paglalakbay. So official, meron na rin tayong sticker dito, no? So wala pa naman ako masyadong pinapalitan sa kanya. Na pinalitan, wala pa na ako masyadong pinalitan. So ang nailagay ko pa lang naman dito ay yung sticker at itong quad lock, no? Itong mga gold bolt kasama na yan sa pagbili ko noon. Ayan. So isang mabilisang review lang mga bay. Walang hope nag-enjoy guys dito sa ating bagong kasangga, bagong kakampi, bagong makakasama sa paglalakbay. So ayun lang, hanggang dito lang mga bay. Peace po sa inyo lahat.